Hello guys, bago po tayo tuluyan mag-start, ipapakita ko po muna sa inyo at paparinig yung mga nauna ko nang ginawa or kinat sa MP3 cutter gamit ang YouTube Mate Downloader. So let's start from this. Yan po yung mga usual na ginagamit ng ating mga YouTube vlogger. Ito po, ako na po nagpangalan yung mga yan. Kasi pwede nyo naman siyang i-rename from its original title. So ito po yung last. Bago po tayo mag-start, kailangan po meron na po kayo nakareding application ng downloader para po directly makapunta po kayo sa site and ma-search nyo po yung ikakat nyong mga sound clip. Okay po. So ito po yung ginagamit ko, TubeMate YouTube Downloader. I-download nyo lang po ito. And then, dito nyo po siya isa-search. Once po na na-download nyo na siya, ito po yung magiging official logo niya. TubeMate. Okay pa. So, pwede na po kayong pumunta dyan directly. Ayan po. Tapos, mag-search lang po kayo ng ayan po, laughing sound effect. Para po lumabas po yung mga pamimilian po na gusto nyong kuhanan ng sound clip. Let's say ito po yung napili nyo. Okay. Ayan na po yung sample natin. Download lang po natin siya through here sa green arrow na to. So ito po yung mga audio quality niya. Ito na po yung pinakamababang pwede natin piliin. I-download po muli natin siya dito. Ayan na po siya. 30 sound effect, no copyright sound. Pwede po natin siyang i-rename kung gusto nyo. Delete lang po natin yan. Palitan po natin ng let's say new para madali pang hanapin mamaya once na magkakat na po tayo through our MP3 cutter. So submit lang po. Okay, submit and then check po natin kung na-stored po siya rito. Ayun na po siya, yung kanina. Try po naman natin siya ngayong hanapin sa ating KineMaster kung papasok siya once na naglagay tayo ng i-edit natin. So from here, makikinig nyo, iba yung kanyang original background music, no? Try po natin siyang palitan o ilagay yung ating kaninang sinave. From here po sa songs, automatically po dito po siya magre-register. Ayan, ay ito na po yung ating nilagay kanina, yung new. Ayan po siya. Try natin i-play kung ito na nga yun. So, ayan po, kompleto po, no? Pag nilagay nyo po yan, ayan, in-add ko po. Papasok po siya lahat, no? Ramdam mo yung pag-video mo sa iPhone. Oh no! So
ngayon po, para makuha po natin siya isa-isa, kailangan pumunta po muna tayo sa ating MP3 cutter. Ito po yung MP3 cutter na the best kong ginagamit. Aside from sa iba po na na-try ko na, hindi siya masyadong nag-work na maganda. So, open po natin to. Ngayon po, sa 3 category na to, from record, cutter, and save, sa cutter lang po ang diretso natin. Click natin. Then, hanapin po natin dito yung nilagay natin na yung ating na-rename na from original title. Ito pong new. Try natin i-play kung ito nga rin yun. So, confirm po, no? Ito nga po yun. So, ganito po natin umpisan mag-cut, no? Ito po yung kanyang beginning. Ito po, yung pwede nyo i-move. Kung saan nyo pa uumpisahan yung sound niya. And kung saan po puputulin, ito po yan. Ito po yung ending pointer niya. Para naman po ito medyo lumakit, makita nyo yung distance niya, pwede nyo pong i-adjust dito. Ayan po. So, masyadong malaki na, no? Lumawak siya, no? So, try natin mag-play uli. Example, ikakat natin yung nauna. Again. Natin doon sa umpisa. Pwede nyo i-move ng inyong finger o ng stylus, no? Ayan, pwede nyo po siyang i-move. Balik po tayo doon sa pinaka-umpisa. Check natin kung saan siya titigil, no? Doon natin siya ipopause. Yan, sa 003 siya tumigil, no? Ulitin natin. So, doon po natin dadalhin tong ending point niya, no? Sa 003. O, try po natin uling i-play. So, yun na po yun, no? I-save na po natin siya. Okay. New ringtone. Palitan po natin ng pangalan para mas madaling hanapin. Or, yan, okay na po yan. Lagyan natin ng gawin natin ganito. Laugh trend, no? Then, save natin. Okay na pa. Ngayon, nakasave na po siya dito sa MP3 cutter natin. Yun na po yung pinaka-folder niya. Try natin i-check. Ito pa. Okay, exit na po muna tayo dito. I-try natin gamitin ulit sa KineMaster. So, ito po yung kanina, no? Ito po yung difference nung buo natin siyang nilagay. Nung na-stored natin siya from YouTube. Na-extract natin gamit yung YouTube Mate downloader. Ito po yung nauna kanina, yung buo. Ramdam mo yung pag-video mo sa WhatsApp. Oh no! So, magkakasama po yung buong album niya, no? So,
So, lagay na muna po natin yung ating napiling ikat. From here, sa audio, then sa songs, na category, hanapin po natin yung ang title na nilagay natin ay New Laugh Trend. Okay, ito po. So, nag-start na rin po siya dito sa ating editing app. So, yun na po yun, ano? I-try po natin siyang i-add through this plus sign. So, ito po yun, play natin. Try po natin tanggalin tong isa. I-trash na po natin. So, siya na rin matitira. Yung ating mismong kinat. Yung specific music sound, no? Yung music sound effect na ating napili. Pag nilagay niyo po talaga siya dyan, automatically, magdidire-diretso yung kanyang duration, no? So, pwede nyo rin naman siyang i-cut after nito. Pause. Then, click nyo yung music, background music na ginamit natin. Tapos, i-cut nyo through here. Trim to right. Kasi pag left po, itong puputulin niya. Then, the rest, sa right side, mahaba pa rin, no? So, trim natin siya sa right part o playhead. So, yung putol na po. Ito na po yung naiwan. Check. And then, play po natin ulit. Okay na po yan. Yun, nakuha na po natin, So, kung gusto nyo kumuha pa ng ibang part at ibang music, background sound effect, para may stored po dito sa KineMaster nyo, lagi nyo pa magamit, punta po ulit kayo ng MP3 cutter. So, move nyo lang po lagi yung beginning tsaka ending line. Okay, para may adjust nyo po. So, try po ulit natin maglagay ng iba pa. Kasi kung medyo madali po yung nauna, ano po, kasi nasa edge po siya or nasa dulo. Try naman po natin kumuha sa medyo pagitna. Kung paano natin siya i-adjust. Let's say, dito tayo mag-start. Play. Oh no! Ayan, medyo maganda po yun. Oh, no. Lagi rin po yung ginagamit na. Sana yun, play natin. Oh no! So, doon nag-start, no? Yung hinabol ko pong next clip or next background music. So, medyo ilapit po natin tong ending pointer. Para po ito sa kasunod nating i-apply na background sound effect. So, play uli natin from the start. Dito siya mag-start. Oh, medyo bitin na. Adjust lang po natin konti. Adjust lang po, Or much better, check po natin dito sa pinakaitaas kung saan siya titigil. Para may guide tayo. Oh no! So, parang dito siya tumigil. Oh no! Sa 10. So, balik natin to sa 10. Yan, parang dito siya. Tansyahan lang din po ito, So, pagalingan tuman siya. Play po uli natin from the start. Hindi pa parang bitin. Wait lang. Hindi pa. Kasama ba yung oh no? Check nga natin. Ay, hindi nakasama. Pwede na natin isama. At pwede rin naman natin putulin yung oh no lang,
Bitin pa yung oh no, yung no. Oh no! Parang kinulang ng H sa huli, yung no. Oh no! Oh no! Yun, medyo maganda na ang dating na. Okay, pwede natin siyang i-save as, ano ba magandang pangalan niya? Oh no. Nakakatakot. Ano ba? Thrill? May thrill, no? Thrill with oh no. Okay, save po. Tapos, asan na ba yun? Ito na siya, no? Thrill with oh no. Oh no! Okay na yun. So, back tayo. Balik natin. Kunin natin yung ayan, balik tayo doon sa new. Adjust nga natin from here. Gamitan natin ito para medyo hindi masikip yung adjustment. Play. Oh no! So, nag-start si oh no. Check natin. Oh no! So, dito na. Sa gitna ng 10 at 11. So, try natin isabay. 10, 11. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Pause. Punta natin dito. Oh no! Adjust pa natin ng konti. Medyo nabitin yung O. Oh no! Yun, eksakto na siya, no? So, pero yung trill sound with oh no, kinuha naman natin yung pinakamaikli. Oh no, no? Kung i-adjust nyo pa siya na mas malaki, ayan po yung pinakamalaki na niyang wide space niya. Pag i-clear mo naman siya, sobrang liit na, no? Ang hirap na mag-adjust ng ganyan. Ayan po. Pero yun pa rin po yung pag pinalay nyo. Oh no! Okay, save na po natin siya. Palitan na po natin siya as yan. Oh no, no? So, meron na tayong oh no na sound clip. So, yun lang po. Sa ngayon po, ito po muna yung ating pinag-aralan. Next time, tuturo ko po sa inyo yung mga simple na pag-cut pag kayo yung mag-i-edit. Okay, salamat po. Don't forget to like po, subscribe, and comment kung nagustuhan nyo po itong ating itinuro. See you!